10-minute pancit. Ganyan kabilis. Yan o. Mabilis ang pancit. Ni Iloco. Pancit-pancit. Mabilisan. Ayos ba? Ha! Malit yung kaldero kasi tinapon na nila yung mga malalaki. Makalat daw ako sa pagluluto. O bahala sila. Hindi kasya. Pansit-pansit. Tinapon na nila ang aking kaldero. Nandyan pa. Aking kaldero ay wala. Tinapon. Bahala sila. So, hapon. Pwedeng hapon yan. Tinapon nila ang aking lutuan. Ano kayo? Aking lutuan, ibalik nyo. Nilagay ko ay Korean barbecue. Hey, Robbie boy. Yup. Nice. Pansit. Nagkakapilay na. Ang sahog natin ay Korean barbecue. Low fire natin kasi para hindi siya malamog. Yum. Merong broccoli. Basta kahit anong gulay yan, pwede. Sinipre-cook na kasi yung ano yung ating pancit. SSTV. Kain tayo ng pancit. Yan. Oops. Hulog. Ang aking kaldero, ibalik nyo. Malaking kaldero. Bahala kayo kung di nyo balik. Maliit lang ang aking lutuin. Pancit in 10 minutes. Ang pangkarinderya. $3 lang per serving. Ang sahog natin ay Korean BBQ. Dami. SSTV, yan. SSTV. Tessa Vargas family. Pancit. Ayos. 10 minutes pancit. Okay. Luto na yan. Yung gagawin natin, dito natin nalagay. Sa ilalim ng kuka. Kaya, pre-cook na yung noodles. Mahirap pag ma-overcook. Pancit. Pancit. Ayun mga bata. Ang sahog natin ay Korean barbecue.
Ayos. Saan ka pa? Meron pang broccoli. Roy! May pansit. That's it, pansit. Ayan. That's it. Ang pansit ay karin ko. Ayos, panalo. Kain na kayo. Kain na, pansit.